For today's video mga ka-adventure, tayo magbabalik ulit sa may Malasiki, Pangasinan. Mayroon na naman po tayong dadayuhing kainan mga ka-adventure. Balita ko kasi dito mga ka-adventure, bukod sa masarap ay abot kaya pa. So yun na nga, dito na po tayo mga ka-adventure sa Malasiki. Nadaan ulit tayo dito sa kanilang simbahan, dito sa may Magic at dito sa kanilang Malasiki Town Hall. At nakalipas nga na ilang sandali mga ka-adventure, nakarating na rin po tayo sa ating pupuntahan dito sa may kulay yellow na building, katabi lang po ng emission testing center. So yun na nga mga ka-adventure, papasok na po tayo sa may loob dito sa may Samgyup Express Malasiki. Pagpasok nga natin sa loob mga ka-adventure, syempre ang una nating tinignan mga ka-adventure is yung kanilang mga menu. Uy, meron pala silang fried noodles dito, mayroon ding mga tacos at saka burritos, mayroon samyapsal, takoyaki, condog at marami pang iba. Napakaganda rin ng kanilang ambience dito mga ka-adventure, napakalinis at saka maaliwalas. At ito na nga mga ka-adventure, piniprepared na po nila ang ating mga order. At syempre yung in-order po natin yung kanilang bestseller na tacos. Hello ate, shout out po sa inyo. Aha, ganito pala lutuin ito. Susunog-sunugin mo lang pala yung loob nito tsaka sa may ibabaw. Mga ka-adventure, habang pinapanood ko ako'y natatakam na. At ito na nga mga ka-adventure ang pinakaantay natin. Sineserve na po ang ating mga orders. At hindi na rin natin to pinatagal mga ka-adventure. Titikman agad natin yan. Unang kagat, karne agad. Ay, sana all. Sunod naman natin tikman mga ka-adventure ang kanilang beef samyap ala Korean style. Mga ka-adventure, napakasarap talaga ng kanilang mga paninda dito. At talaga namang abot kaya yung presyo. Sarap ng kain natin mga ka-adventure, oh. Sa wakas mga ka-adventure, pas muna tayo ngayon sa balot. Nag-level up naman tayo ng konti. Mayroon din pala silang binta ditong ice crumble at saka ibang mga pampalamig. Kung gusto niyo pong maka-experience at makatikim ng mga Korean style foods, Filipino foods at saka Mexican foods, arat na dito sa may Samgyup Malasiki. Shout out nga pala natin yung mga kasama nating ibang customer dito. Hello po mga ading, shout out po sa inyo. Kain lang ng madami. Shout out nga pala natin mga ka-adventure ang may-ari ng Samgyup Malasiki Express, si Ma'am Remalin. Siya po yung nakarate. Kung sa napakabait niya mga ka-adventure, marami din akong natutunan sa kanya, lalo na pagdating sa pagninegosyo. Takoyaki ata at saka corn dog ata yung niluluto nila ate. Ang sisipag naman ng mga staff dito. Shout out nga pala sa lahat ng mga working student na gagawin ng lahat para makatulong sa magulang para sa kanilang pag-aaral. Pagpatuloy nyo lang yan mga ading, saludo po ako sa inyong lahat. Malapit na rin maluto ang ating takoyakis. Pwede rin kayo mag-order mga ka-adventure dito gamit ang mga delivery riders. Natatakam naman ako mga ka-adventure dito sa kanilang fried noodles. Malahungkong pa ang timplahan yan mga ka-adventure. Kaya nag-take out na rin tayo mga ka-adventure para matikman ni Mrs. tsaka si nanay. Nilubos-lubos na rin natin mga ka-adventure, kaya nagpa-take out na rin po tayo ng corn dog. Ay, sana all. Hello madam, shout out po sa inyo. Ang Samgyup Express Malasiki ay matatagpuan lamang sa may Poblacion Street, Malasiki, Pangasinan. Walking distance lang to sa kanilang munisipyo mga ka-adventure. For any orders and inquiries, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page na Samgyup Express Malasiki.